good morning ka-farmer. Eto, nagsimula na po tayo sa ating kabisihan, sa ating pagtatanim. Pero bago tayo magtanim, magpunla muna tayo ng ating binhi. Ayan, piniprepare na ni Dana natin ang ating itatanim. Ito po ay binhi. Ito ay tinatawag sa Japanese na, utusan ko rin ang tinamay. Momi tani. Tani momi. Ayun. Ito ay tinatawag sa Japanese guys na tani momi. Ayan siya. Ito alam na mga ka-farmers niyan, lalo na nagtatanim tayo ng mga palay, alam na alam nila ito. Ayan po guys, so ayan. Ito yung itatanim natin at ito ibabad natin sa tubig. Ayan, mga ilang bugkot kaya to? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, merong limang balot bawat balde. Yun. Meron tayong, ito marami yata to dito, oh. Ilan to? 1, 2, 3. Ay, medyo marami to dito. Ayan, marami pala to dito, guys. Ayan. Ayan, ito ay magsisimula na po tayo sa ating pagpunla at ibabad muna natin ito ng mga ilang araw. Utosan na ni Chi. 5 から7 days ぐらい。 Ayan, ayan. Ito, putso no mizu dake na no. Nani mo ilinay. Ayan. うちはね。 Oh, sa amin guys, sabi ni Dana, normal na tubig lang ang ilagay po natin. Wala tayong ihahalo po dyan. Ayan, ibabad po natin siya sa 5 to 7 days. Ayan. 5 to 7 days, ibabad po natin siya sa tubig. Yan. Umizu wa dokomade desu ka? Daitai. Ipay-ipay. Ayan, kailangan po guys, punong-puno po siya sa tubig. これで目を覚ます。 Kagi. Ayan, punuin lang po natin yung tatlo na lagayan. Ayan yung tanimomi natin na tinatawag natin binhi. Ayan. Ayan, malapit ang mapuno. Guys, meron na rin tayong fertilizer. At itong fertilizer na to guys, ito yung naiwan natin last year. Ito yung sobra. At meron tayong bago. Halika kayo, punta tayo sa bago. Yan, nandyan naman yung ating bagong fertilizer guys. Ganito, dineliver siya nung last day. Ayan, hindi pa natin siya pwedeng buksan dahil nakabalot po. Baka kakot uulan. Kaya tinakpan po ni Dana natin. Ayan. Nakaready na din ang ating fertilizer para gagamitin natin sa ating pagpunla. Okay. Ayan yung palaya natin guys. Maging busy na tayo next week sa pagbubungkal po dyan. At ngayon ay naghahanda pa lang po tayo sa ating pagpunla ng ating mga binhi para ating itatanim sa ating palay. Ayan, medyo makulimlim na umaga po ngayon. Medyo malamig yung hangin. Magkakaroon po tayo ng peace of mind po dito sa ating bukid sa Shimaniken. Ayan po guys. Keep on watching. Ayan guys. Tinakpan na ni Dana. Ayan. Maghintay na lang po tayo ng 5 to 7 days at ating bubuksan na naman po siya ulit. Ayan. Hintay tayo ng 1 week guys. Kung ano maging itsura niya. Okay. Ayan, ito na yung gamitin natin sa pagpunla ng ating mga binhi guys. Ayan, ito yung plastic
Ayan, dito tayo magpupunla. Ito siya. Ayan, galing siya doon, binaba natin. Meron pang naiwan doon. Ayan, binaba ni Dana nung nakaraang araw. Ito lahat, mga more or less 500 plus. Lahat ang gagawin nating punla. Ayan, nalinisan na po siya. Ayan, malinis na po ang plastic natin. Ayun. At ito, ayan o, naka-ready na ang ating pantanim. Ayan, ready na siya. Ito yung tawiki natin. Ayan. Ready na siya para sa kanyang trabaho. Okay. 2 days later. Ayan, at nandito naman yung pangpunla natin, guys. Nandito. Ito ay nasa day 2. Day 2 siya ngayon. Kailangan meron siyang 5 or 7 days na nakababad sa tubig. Ayan. Day 2 ngayon. Si Dana natin kanina, nadaanan ko. Nagbungkal po siya, guys. Nandun po sa palayan natin, nagbungkal po siya. Ayan. Ito yon, itong 3. At nandun yung mga plastic natin. Okay, guys. A few moments later. Wata? 終わりました。終わりましたよ。 Ay, natapos na, guys. Atarashi nanti nama 運搬車。 運搬車。 Lumba siya? 運搬車。 Mo ikay. 運搬。 Umbang? 運搬。 Uumpang? Three days later. Tosan, kyo hayay, doshita? 帰り。 Tadaima, kyo doshita? 今日昼から帰ってきてやったよ。 Nande, shigoto ga nai? うん。 そうなの? Why, naze? Ayan guys, nakauwi na po tayo. At nauna na pala si Dana, maagang nakauwi siya. Naghahanda po ito para dito po natin ilalagay ang ating napunla. Ayan. Ito kung nakikita nyo po ito sa aking lumang video last year. Ayan, ginagamit na po natin yan sa pagpunla. Ala, nauna pala si Dana umuwi. Ayan. Ayan, time check. Alas 5 na po ng hapon, guys. Tama-tama, alas 5 na ng hapon. Ito, maaga din ako nakauwi sa bahay. Ayan, nadat na natin si Dana dito. Ano ba ko sa Tagalog, guys? Ano ba yung ilalatag? Ayan, dyan natin siya ilagay. Halira po natin siya dyan. Ayan. Ayan, isa po ito sa paghahanda. Okay. Akyat muna tayo at makapagkape. Kasi medyo maliwanag pa. Ayan. Mataas pa yung sikat ng araw. Okay. Ayan, dalan muna natin ng tubig galing Starbucks. Ayan, nasan si Dana? Ayan. Ito sang. Umiz. Ayan. From Starbucks. Ayan. O, punong-puno ng ice. Kodita po di ipay. Ayan. Ayan, may naka-reading stick. Ayan, kasi dito tayo maglalatag. Diyan, 1. Tapos dito,
Mitsuno lang. Ayan. Ito 3. Ayan, meron tayong magagawang 3 linya. Diyan natin ilalatag siya, guys. Ayan, nakainom ng tubig si Dana. Thank you for watching, guys. Ako si Inday Adil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.